Magkasamang pinagpala at tumibay ang pananampalataya ng mga kababaihan ng Central Quezon 2 District sa ginanap na Women in Good Shape Spiritual Retreat sa South Central Luzon Mission Pavilion. Ito ay pinangunahan ng Women Ministries ng SCLC at ng nasabing distrito. Ang balita hatid ni Vanji Dagos. Women in Good Shape, Spiritual Retreat ng Central Quezon II District, matagumpay na idinaos ng mga kababaihan. Ang dalawang araw na spiritual retreat ng mga kababaihan ng nasabing distrito ay pinangunahan ni Sister Vigi Cueto, ang Central Quezon II Women's Ministries Leader, na dinaluhan ng mga kababaihan mula sa Iglesia ng Chaong, Candelaria, Sariaya, West Valley, Dolores at Lutukan Church. Unang araw ay dinuluhan ng 30 kababaihan at nagsimula ang programa sa tinatawag na Kiddush, hudyat ng pagsalubong sa banal na araw ng Sabat. Sinundan ng unang lektura ang spirituality na ginampana ni SCLC Children and Women's Ministries Director Esther Padriquila. Sa ikalawang araw, umabot sa 80 kababaihan ang dumalo. Tinalakay naman ni Dr. Irene Gabin, dating Women's Ministries Director ng NPUC, ang may kinalaman sa health, mga kaisipan at bagong pananaw tungko sa iba't ibang aspeto ng kalusugan. Ang attachment naman ay tinalakay ni Ma'am Esther Fadriquila. Ito naman ay ukol sa pakikipagkapwa-tao at pagsusulong ng matatag na samahan at suporta ng bawat isa. Samantala, sa Divine Worship, ang retiradong NPUC Women Ministry and Director ng Education Department, si Mrs. Esther Dakila, ang nagkaloob ng mensaheng may kinalaman sa pagpapatatag ng pananampalataya at pagsusulong upang humayo sa anmang aspeto suguin ng Panginoon. Purpose, ni Dr. Gabin pinalawag niya ang layunin ng pagkatawag ng Diyos at masiglang pagsangkot sa misyon ng iglesia na siya ring nagsilbing mensahe ng pagtatalaga. Ang Central Quezon Tool leader ng distrito na si Sister B.G. Cueto naman ang tumalakay sa entrepreneurship na may kinalaman sa pagiging malikhain gamit ang talento sa pagpapalago ng kabuhayan ng pamilya habang iniingatan ang integridad sa pagharap sa mundo ng pagninegosyo. Matapos ito ay ang pagpapahayag ng mga reflections and session takeaways sa mga narinig na mga pagtalakay. Sa pagtatapos, umuwing masaya ang lahat, baon ang kanilang mga narinig at natutunan. Dayuning makapaghatid ng balitang may pag-asa, ako si Banji Dagos, nag-uulat para sa Hope Today and PUC News.